Ma, ayos ka lang ba? Bakit parang malungkot ka? Wala naman anak. Naalala ko lang ang tatay mo. Dito kasi kami unang nagkakilala. Oh, paano ba yan? Panalo na naman. Ano ba yan? Talo na naman. Malas. Malas talaga. Ano ba yan? Ba't napatawag ka? Ano bang problema? Nasaan ka ba? Kanina ka pa wala dito sa bahay. Tsaka tinanong ko na yung mga tao sa kainan. Wala ka daw doon. May pinuntahan lang ako sandali. Pauwi na rin ako. Galing ka na naman siguro sa mga barkada mo, no? Imbis na makatulong ka sa negosyo natin, inuuna mo pa ang bisyo at ang barkada mo. Nagsusugal ka na naman siguro, no? Kaya hindi mo sinasagot ang mga tawag ko. Diyan mo na lang ako talakan sa bahay. Natalo na nga, bubungangaan pa. Kung may babalik ko lang sana ang oras at nakaraan, aayusin ko ang lahat ng mga pagkakamali kong nagawa. Ano pong sabi nyo? Talaga na natin. Siguro may crush ka na, no? Uy, talaga na siya. Dati akong negosyante at may maliit na kainan at masayang pamilya. Sa tulong ng asawa ko, lumago ang negosyo namin. Ano pong nangyari? Kasabay din nun, natuto akong magbisyo. Alak, sugal at barkada. Hindi ko namamalayan, nababayaan ko na rin ang negosyo naming mag-asawa, pati na rin ang pamilya ko. Naubos yan, pre. Kuha pa ako ng isa. Nalugi ang negosyo namin at iniwan ako ng pamilya ko. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin sila nakikita. Hindi ko na alam kung ano na ang nangyari sa kanila. Kainan din ang negosyong sinimulan namin mag-asawa. Dahil sabi ng misis ko, ito ang dati nilang buhay. Gumanda ang buhay namin dahil na rin sa negosyong tinayo namin. Pero lagi kami nag-aaway dahil na rin sa barkada at pagsusugal ko. Kadalasan, wala na rin akong oras sa asawa ko. At hindi na rin ako nakakatulong sa negosyo namin dahil lagi ako sa labas. Hindi pa uli ang lahat para magbago. Huwag mong hayaang mawala lahat sa'yo, tulad ng nangyari sa akin. Tama po kayo. Kung kailangan mo ng kausap,
Nandito lang ako sa lugar na to. Dito ko kasi nakilala ang asawa ko. Kaya madalas ako rito. Sige po, mauna na po ako. Gusto ko lang makita ang asawa ko. Maraming salamat po sa pagbukas sa isip ko. Walang anuman. Sige na, baka hinihintay ka na ng pamilya mo. Mahal? Mahal? Nasaan ka? Mahal? Mahal, patawarin mo ko sa lahat ng pagkakamali ko. Simula ngayon, magbabago na ako. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal din kita. Mukhang ang sweet nyo ngayon ah. Sana parati kayong ganyan. Ma, humingi rin po ako ng tawad dahil lagi niyo po kami nakikita nag-aaway ni Emma. Hayaan po niyo. Hindi ko na po paiyakin ang anak niyo. Parang may nagbago sa'yo anak ah. Oo nga, ma. Napansin ko kaninang pagdating niya dito. Ano bang nakain mo? Tara, maupo muna tayo at ikwento ko. Salamat sa lalaking nakausap ko kanina. Nabuksan ang isip ko. At nakita ko lahat ng mga pagkakamali ko. Sino naman yung lalaking yun, mahal? Oo nga pala. Nakalimutan kong itanong ang pangalan niya. Pero madalas siya dun sa lugar na pinupuntahan ko. Nakakaawa nga lang din yung nangyari sa buhay niya. Iniwan daw siya ng pamilya niya dahil sa pagkakamali niya. Ikaw agad ang pumasok sa isip ko. Mahal na mahal kita. Kaya ayaw ko rin na mawala ka sa akin. Gusto ko siyang makilala, mahal. Para makapagpasalamat ako sa kanya. Dahil kung hindi dahil sa kanya, hindi ka mauuntog at matatauhan. Oo nga, mahal. Nagpapasalamat din ako sa kanya. Sige, mahal. Bukas, lalabas tayo nila mama. Tuloy, dalawin na rin natin siya para malaman ko rin ang pangalan niya. Mahal na mahal kita, Renz. Salamat sa Diyos at gumawa siya ng paraan para ibalik ang dating Renz na minahal ko. O siya, tara kumain na tayo at nakaluto na ako bago pa kailang gamin dyan. Si Mama talaga, naka-moment na kami, oh. Tara na nga! Oh, Ma. Ayos ka lang ba? Bakit parang malungkot ka? Wala naman anak. Naalala ko lang ang tatay mo. Dito kasi kami unang nagkakilala sa lugar na to. Kamusta na kaya siya ngayon? Sana kahit papano maayos naman ang kalagayan niya. Halina na po kayo. Sandali lang po. Mahal, ayun siya. Tara, lapitan natin. Tara, Ma. Sige.
Kamusta po kayo? Papa? Emma? Ruby? Patawarin mo ako, Ruby. Lubos kong pinagsisihan lahat ng mga pagkakamali kong nagawa sa inyo ni Emma. Ang tagal ko na kayong hinanap. Kaya patawarin niyo ako. Huli na nang makita ko ang pagkakamali ko. Simula nang mawala kayo sa buhay ko. Tumayo ka na dyan. Ang tagal kong hinintay. Nasabihin mo sa akin lahat ng yan. Matagal ko din hinintay na magbago ka. Hanggang sa hindi ko na kinaya. At pinili kong iwan ka para mahanap mo ang sarili mo. Papa, miss na miss ko na po kayo. Ako din, anak. Sobrang nangungulila ako sa inyo ng mama mo. Patawarin mo ako, Ruby. Dahil sa bisyo ko, nasira ang buhay natin. Hindi ko alam. Ikaw pala'y sinasabi ni Renz na nagbukas ng isip niya sa mga pagkakamali niya. Nakita ko kasi ang sarili ko sa kanya. Hindi ko naman inaasahan na siya pala ang magbibigay daan para makita ko ulit kayo. Pinapatawad na kita, Berto. Salamat, Ruby. Mahal, paano kaya kung natin si Papa? Total, marami pa naman akong kailangan matutunan sa negosyo. Oo nga pala. Si Papa ang inspirasyon ko. Kaya pinili kong magtayo tayo ng kainan. Maganda yung naisip mo, mahal. Masarap din magluto si Papa. Ano pa? Payag po ba kayo? Oo, pumapayag ako. Malaki ang pasasalamat ko sa inyo. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ako mabibigyan ng isang pagkakataon para maituwid ko ang pagkakamali ko at makasamang muli ang pamilya ko. Ako rin po. Sobrang pasasalamat ko sa inyo. Kung hindi dahil sa inyo, baka hindi ko na nakita ang pagkakamali ko. At iwan ako ni Emma, tulad na nangyari sa inyo. Maraming salamat din po sa inyo. Dahil nabigyan ako ng pangalawang pagkakataon para ayusin ang mali ko.